Kaya niyo pala iniwan si tatay dahil may ibang lalaki kayo, Nay. Halika nga dito. Sheila, huwag kang mag-iskandalo dito. Totoo naman po Sino yung kasama niyong lalaki? Pwede ba anak? Huwag mo kong ipahiya dito. Umuwi ka na muna. Nasaan na kayong asawa ko? Huwag mo na akong hanapin pa, Berto. Kailangan ko nang gawin ng tama. Huwag mong pababayaan sa Sheila. Ipangako mo yan. Ano bang nagawa ko sa'yo? Bakit mo ako iniwan? Kawawa naman si tatay kung kailan sila tumatanda, tsaka pa iniwan ni nanay. Tay. O anak, papasok ka na ba sa trabaho mo? Opo, tay. Bakit hindi mo na kayo lumabas at mamasyal? Kesa naman po nandito lang kayo sa bahay. Hindi na anak. Hihintayin ko ang nanay mo. Tay, wala na si nanay. Ano bang pinagsasabi mo? Babalik pa ang nanay mo? Iniwan na po tayo ni nanay. Tanggapin niyo na lang po yun. Hindi! Bawiin mo ang sinabi mo! Tay, hindi na kita kilala. Simula nung umalis si nanay, naging ganyan na yung ugali mo. Sige tay, papasok na ako. Si nanay ba yun? Kaya niyo pala iniwan si tatay dahil may ibang lalaki kayo, Nay. Halika nga dito. Sheila, huwag kang mag-iskandalo dito. Totoo naman po Sino yung kasama niyong lalaki? Pwede ba anak? Huwag mo kong ipahiya dito. Umuwi ka na muna. Sino po yung kausap nyo kanina? Wala. Napagkamalan lang akong nanay niya. Kamukha ko daw kasi. Ganun po ba? Oo. Sige na, alis na tayo. At baka gabihin pa tayo sa daan. Sino kaya yung lalaking kasama ni nanay? Siguro yun yung dahilan kung bakit niya iniwan si tatay. O anak, nandiyan ka na pala. Sabihin ko kaya kay tatay na nakita ko si nanay. Anak, bakit ka nakatulala? Wala po tay, pagod lang po siguro ako. Sige tay, pasok po muna ako sa kwarto. Sige, kumain ka na lang mamaya dyan sa kusina. Opo. Mukhang malalim yung iniisip ng anak ko. Parang namumukhaan ko yung lalaking yun Saan ko ba siya nakita? Sandali. Saan ko ba nakita yung babae na yun? Di bali na nga, baka kamukha lang niya.
Miss! Ako nga pala si Renz. Ako nga pala si Sheila. Saan ka pala nakatira, Sheila? Diyan lang, sa malapit. Baka gusto mo muna magmerienda. Naku, wag na. Busog pa ako. Sige, una na ako. Ang ganda naman niya. Hoy, Sheila. Kamusta? Eto, okay lang naman. Siya nga pala. Nung isang araw, gusto sana kitang iyayin kumain sa labas. Kaso ano? Kaso nakalimutan kong kunin ang cellphone number mo. Hindi ko alam kung paano kita matatawagan. Ha, ganun ba? Sayang naman, wala naman akong pasok na isang araw. Di bale. Kunin ko na lang yung cellphone number mo para kung pwede ka, labas tayo. Pwede naman. O, ayan. Sandali. Saan banda yung bahay nyo dito? Malapit lang sa kanto. Pwede ba ako makadalaw minsan sa inyo? Pwede naman. Ikaw bahala. Siya nga pala, doon lang ako sa kabilang bayan nakatira. Bakit ka pala nakarating dito? Pinuntahan lang akong kaibigan ko. Nakikitambay lang, ganun. Sige, mura na ako. Baka hinarap na ako ni tatay ko. Sige, salamat Tawagan na lang kita. Sige. Hello, Sheila. Kamusta? Napatawag ka? Nandyan ka lang ba sa inyo ngayon? Oo, wala akong pasok ngayon. Bakit? Gusto ko sanang dumalaw dyan sa inyo. Sige, ikaw ang bahala. Sige, hintayin mo ako dyan. Tao po. Sheila. Andun ka na pala. Halika, tuloy ka. Buka muna. Sino palang kasama mo dito sa bahay? Si tatay, pero wala siya ngayon. Nasa trabaho. Ganun ba? Sandali lang, ikukuha muna kita ng merienda. Wag na. Busog pa ako. Mag-usap na lang muna tayo. Ano nga pala sadya mo dito? Hindi na akong papaligoy-ligoy pa. Gusto kita, Sheila. Nung unang kita ko pa lang sa'yo, tinamaan agad ako. Ikaw talaga, gusto agad. Hindi pa nga tayo magkakilala ng lubos. Bakit? May tinatago ka ba sa akin, Sheila? Wala naman. Pwede bang ipakilala mo na kita sa tatay ko? Pwede naman, Sheila. Darating ba siya ngayon? O, ayan na pala si tatay. O anak, may bisita ka ata. Tay, si Renz po, manliligaw ko. Ano po? Bakit ka nagpapasok ng ibang tao dito sa bahay habang wala ako? Tay naman, nandito lang kami sa may balkonahe. Kahit na. Dinalaw ko lang po si Sheila para formal na makilala, pati rin po kayo. Sige, papasok nga muna ako sa kwarto at pagod ako. Mahigpit naman pala sa'yo ang tatay mo, Sheila. Ganun lang yun sa una, pero mabait yun. Paano? Susunod na lang ulit. Lumabas na lang tayo, sunduin kita dito. Sige Renz, ingat ka sa pag-uwi mo. Sige. Babe, iimbitahan ko sana kayo ni Tito Berto sa bahay namin. Bakit? Anong meron? Kaarawan kasi ng mama ko at gusto kanya makilala. Sige babe, sasabihan ko si tatay. Asahan ko yan Oo naman, darating kami. Salamat, babe. Sandali, baka matara yung mama mo. Baka hindi niya ako magustuhan. Mabait si mama, babe. Sa katunayan nga, gusto niya makabawi sa akin sa lahat ng mga pagkukulang niya noon. Bakit? Anong nangyari ba? Mahabang kwento, babe. Sige, mauna na ako. Mainutos lang si mama kaya dumaan ako dito. Sige babe, mag-ingat ka sa pagmamaneho mo. Sige.
Mamaya pala, makikilala mo na yung kasintahan ko. Kasama niya ang tatay niya. Mukha namang masaya ka sa kanya, anak. Opo, ma. Sobra. Mabait po kasi ang kasintahan ko, ma. Mukha naman, anak eh. Malaki kasi ang pinagbago mo mula nung nagkaroon ka ng kasintahan. Ano na nga palang pangalan ng kasintahan mo? Ay, ma, sila na po ata yun. Puntahan ko lang. Tao po! Tuloy po kayo, Tito, Sheila. Upo muna kayo. Nakakaya naman yata sa mama mo. Baka marami kayong bisita. Ah, wala pa naman po. Mamaya pa po darating ang mga kaibigan ni Mama. Ah, ganun ba? Asan pala si tita? Para mabati ko naman siya. Nasa loob, may ginagawa lang. Sige, tawagin ko muna siya. Ma, nandito na po ang mga bisita natin. Ipapakilala ko po kayo sa kanila. Sige anak, paupuin mo muna sila sa sala at may gagawin pa ako sa kwarto. Sige, ma. Tito, Sheila, pasok na kayo dito sa loob. Anak? Nandiyan na ba sila? Mitch! Nay! Berto? Sheila? Magkakakilala kayo? Sheila, ba't mo tinawag na nanay si Mama? Siya ang nanay ko, Renz! Iniwan niya kami ilang taon na ang lumipas! Uwi na tayo, Sheila! Tay, sandali lang po! Halika na! Ma, ipaliwanag mo nga. Anak mo ba si Sheila? Magkapatid ba kami? Anak, magpapaliwanag ako. Sige ma, magpaliwanag ka. Renz, anak, sila yung naging pamilya ko. Magmula nung nagkahiwalay kami ng papa mo. Anak mo si Sheila, ma? Hindi, Renz. Pero tinuring ko siyang tunay na anak. Anak siya ni Berto, sa yumao niyang asawa. Sandali lang ma. Naguguluhan ako. Ibig sabihin, sila yung pinagpalit mo sa amin ni Papa? Oo, anak. Patawarin mo ko. Nang dahil sa akin, nagkagulo ang buhay natin. Dati ma, sinabi ko sa sarili ko na kinamumuhian ko kayo. Kasama ang pamilyang pinagpalit mo sa amin. Ngayon, hindi ko akalain na makakasama ko pa yung mga taong sumira sa pamilya natin. Tama na, anak. Tapos na yun. Akala ko pinatawad mo na ako. Kung namubuhay lang sana si Papa, hindi ako sasama sa inyo. Anak, hanggang sa huli, pinatawad na ako ng papa mo. Kaya sana, patawarin mo na rin ako. Ewan ko ma. Anak! Tay, ibig sabihin po ba kapatid ko si Renz? Kasanak siya ni nanay? Hindi anak, ang tunay mong ina, patay na. Ano po? Bakit hindi niyo sinabi sa akin yung totoo, Tay? Dahil si Mitch na ang nakagisnan mong ina. Kaya mas kampante ako na hindi nasabihin sa'yo ang totoo. Alam ba kaya ito ni Renz na hindi ko siya kapatid? Sandali po, pupuntahan ko po si Renz. Sheila! Renz! Bakit ka nandito? Babe, bakit ka nagagalit sa akin? Alam ko ng totoong pagkatao ko. Ako din naman. Alam mo ba, kinamumuhian ko kayo mula nung bata pa ako. Dahil kayo ang dahilan kung bakit kami iniwan ni Mama. Wala akong kasalanan, Renz. Pareho lang tayong biktima ng nakaraan. Bakit ganun, Sheila? Bumabalik lahat ng sakit sa dibdib ko. Renz, matatanggal lang yan sakit sa dibdib mo kung tuluyan ka magpapatawad. Tama si Sheila, anak. Nagkamali man ako noon, pero pinagsisihan ko na ang lahat. Hindi ganun kadali, ma.
Pero susubukan ko maghilom ang sugat sa dibdib ko. Tutulungan kita, babe. Mahal na mahal kita. Ako din anak, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin, Sheila.